Inaanyayahan ang mga Pilipinong runners na maging bahagi ng Team Philippines para sa EVA Air Marathon Taipei 2026 na gaganapit sa October 25 sa Taipei, Taiwan. Ang Travel Care Agency Corporation, opisyal na Philippine handler ng nasabing marathon, ang mangunguna sa koordinasyon ng mga sasaling runners mula sa Pilipinas. Layunin ng inisyatiba na isulong ang aktibong pamumuhay at palakasin ang partisipasyon ng mga Pilipino sa international running events. Yeah, really was appreciate was all people living in Clark surrounding area, all runners. Please join us with a 2026 marathon in Taiwan, and that is a part of Team Philippines. Please come in, join us, and explore yourself to Taiwan, and Taiwan welcome you to join us. Yeah. Ipinahayag ito sa press conference noong February 7 sa Marquee Mall, Angeles City. Bukas ang imbitasyon sa lahat ng Pilipinong nais sumali at kumatawan sa bansa sa isa sa mga kilalang international marathons sa Asia. This is Patricia Mamangun on the spot.